Wala na, talo na. Sayang naman. Okay, next. Yusuf. Wala, binibilang ano? Wala na. Wala na. Wala na. Sayang naman. Okay, next. Yung ba nagbibilang na sa likod, oh? Ala, galit si Sir. Akala niya mache-checkpoint niya. Sobre yung galit. Okay, next. Next. Saan yung isa pang ano mo? Aligtad. Yan. Wala pa rin. Okay, next. Next game. The next player. Sino ba yung mananalo sa kanila? Ay! Wala, sayang. Sayang, guys. Bilang lang, technique dyan eh. Ala. Okay, next, ma'am. Okay, ayan na. Ayo, wala. Nalito na nga. Nalit. Nalit si ma'am. Ayan na, si ma'am. Oh. Nakapokus lang yun. Ano kasi sama ng galit niyo? Ay, sayang. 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 Oh, next. Wala na si Raya. Yan na. Tama ba? Nag-timing ka? O, timing mama. Dito muna kayo, ma'am. Okay, next. Galing ah. Naka-focus talaga. Ako? Yapay. Sayang. Okay, next. Naunahan ng kaba? Naunahan ng kaba? Sayang, konti na lang. Konti na lang. Ay, nauna siya. Inalahan. Ay, tayo. Malupit siya. Magaling. Magaling. Nalit. Sayang. Okay, next. Nalit. Yan na. Ano? Sumabay? Parang ano? Sabay? Sumabay, okay. Sir, dito. Sumabay. Ito. Wow! Yeah! Dito ka, sir. Dito ka muna. Ang galing, nakapokus. Iba talaga yung nakapokus eh. Ito, si Emerson. Tignan natin. Malto. Bando. Paano na? Apat na sila. Ay, ito si sir. Tignan natin. Mastermind
mananalo, dito na tayo. Bibigyan natin ng pa-premyo. Palakpakan po natin sila. Oh. Focus lang talaga, focus lang. Yan, congratulations. Ang muhusay ninyo. Kulang na dalawang count. Congratulations. Okay, picture muna tayo. Picture muna. Yan. Nakarami na tayo ito na. Ayun, congratulations. Okay, next game. Kailangan ko po ng 10 player. 10. Sige po. 10. Dito po tayo. Yan. Sige, isang diretso lang tayo doon. Sige, yung mga hindi pa nananalo. 10 player. Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 pa. 3 pa, sir. Ito. Yan, 3. Name the category. Yun ang ating title ng ating susunod na game. Okay. Ganito po, magbibigay ako ng category, kailangan makapagbigay kayo. Hindi pwedeng nasabi na. Okay? Sige po, isang pila lang na gano'n. Pa-curve. Yung nasa likod, huwag magtago. Yan, sige. Okay, halimbawa lang, unang category, magbigay ng lugar. Go. Basta ganon. Pag nasabi na, out na yon. Pag matagal, out na rin. Okay. Unang category. Magbigay ng dahilan bakit umiiyak ang baby. Go. Gutom. Nasugatan. Pinalo. Umihi. Inigat ng langgam. Ay. May rashes. Initan. Nahipit. Okay. Okay, napalakuan niyo po sa kanilang unang category. Bakit po kayo pinalo si baby? Ano po ba yun? Ano po ma'am? Bakit po ba yun? Pinalo si baby? O sige, out na po yung pinalo si baby. Okay. Okay, next category. Magbigay ng kantang pambata at kantahin ninyo. Magbigay ng title and then kantahin ninyo. Go. Well on the bus. Well on the bus is round, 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 round and round. Baby shark. Go. Baby shark. Du, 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 du. Baby shark. Du, du. Tulog na baby, nakabay. Tulog na baby. Wala. Lerong sinta, buko ng papaya. Bahay ko ba? May logo, lumibat sa lang. Bahay ko ba? Bahay kubo. Bahay kubo. Bahay kubo. Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star. Dito kayo, usog po kayo sa gitna. Ayan. Welcome sa susunod nating category. Magbigay ng gulay sa bahay kubo. Oh. Singkamas. Talong. Mani. Ay, wala. Itaw. Wala. Narban. Tataw. Patani. Dol. Ikaw na. Pot. Kalabasa. Kalabasa. Kanon. Stasa. Sibuyas. Kamatis. Bawang. Bawang. Meron. Ah, wala. Ganito. Okay, next category. Magbigay ng parte ng katawan na tumitigas. Go! Muscle. Kamay. Daliri. Pa. Burat. Buhok. Daliri. Paa. Ilong. Leg.
Okay, easy round lang yan. Ito na yung pinakamahirap. Magbigay kayo ng bansa sa Southeast Asia. Go! South Korea. South Korea, maupo ka na. Amerika? Amerika, maupo na po kayo. Dito kayo. Sir? Qatar. Pareho kayong mali. Okay, bigyan ko kayo ng chance. So, dito kayo. Okay, isa pa. Go. Myanmar. Myanmar, go. Why? May nanalo na po. Myanmar. Hanap pa. Congratulations, Sir Emerson. Dahil dyan, ito na ang inyong premyo. Namamakyaw ah. Okay, Southeast Asia kasama ang Brunei, Myanmar, Laos, ano pa, Philippines, Singapore, Taiwan. Yan, maraming pong salamat. Okay, next game, travel na muna tayo, ma'am. Ito na, ibigay na po natin yung ating Palit na major yan, ah. prize. Ang ating Palit na. mga raffle. Malayo ako eh. Kailangan. Meron tayong bigas, meron tayong, ay, yung sa dance contest mo ito, no, premyo, ano po ba sa dance? Ay, pera, cash yung sa ano. Sige po. Yan, ang gagaling ninyo guys ha. O, Southeast Asia may Guam. Ayaw. May Korea pa. Wala pong Korea. Yan. Okay, East Timor kasama yon. Okay. Unahin natin ang fifth prize. Ano po kayo? Ano to ma'am? Rice cooker po ba ito? Rice cooker. Yan. Sino kaya ang mananalo sa ating rice cooker? Sige ma'am. Okay, congratulations! Gamitin mo na at magsahing ka na sa iyong rice cooker, Patricia Ann Santos! Yes! Palakpakan ka naman. Ayan ma'am, mga Patricia, congratulations. Picture muna tayo. Yun! Sakto, gamitin na yan. Okay ma'am, next. Ang ating Gusto wala akong rice cooker doon. fourth prize ay gastong yata ito. Congratulations! Iuwi mo na ang iyong premyo. O Mariano ang apelyido, Mariano! Rolly Mariano! Palakpakan, Sir Rolly! Iuwi mo na ang regalo galing sa ating J-Star Cool. Yun, congratulations po. Picture muna po tayo, picture muna. Picture muna ba? Congratulations. Next, isunod natin ang third prize. Ano nga? Ano nga? Mapili na ako dyan. Alam mo, mainit ang panahon ngayon, electric fan. Tingnan natin. Oh, babae. Kung nandito ka man, pag wala ko, bubunot na lang na iba. Wala na iba. O, i-ano lang. Bubunot, okay. Congratulations, Ma'am Norma Pangan. Norma Pangan! Ay, Norman pala, hindi pala Norma. Oo. Marami ako nababasa lagi Norman. Norman pala, kulay ng N. O, palapakan niyo po si Sir. Gamitin niyo na po ang ating electric fan. Yun, nandito lang pala si Sir Norman. Okay, akala ko babae. Sige po, maraming salamat, Sir. Isunod natin ang... Yan. 5 kilong bigas. Ayan. Sige po. Bunot ba? Congratulations. Kung nandito ka, iuwi mo na ang iyong bigas. Jerome Rapista. Jerome! Ito yung nag-back out agad sa ating palaro. Oo. Sige, picture muna. Okay, next. Congratulations. May kapalit yung tatala. Another electric fan. Sino kaya ang mapala na makapag-uwi ng ating electric fan? Congratulations! Isang babae, Rosalinda Pizarro. Palakpakan, Ma'am Rosalinda! Iuwi mo ng electric fan. Yan, medyo mainit ang panahon kahit na December. Picture daw, sir. Next, ating first prize. Bago yung mamaya na yung ating grand prize. First prize muna tayo. Ilang kilo po yan? 25 po yan. 25.
Congratulations! Isang lalaki! Iuwi mo na ang iyong bigas, Christian Raka! Yes! Congratulations, sir! Yan, sige, picture muna tayo. Christian Raka. Yun, maraming salamat. And this time, magpalaro ulit po tayo. So, kailangan po natin ng 20 players. Okay po, 20 po. Players, kailangan po natin. Sige po. Tayo na, yung mga talo. Yung mga talo, pwede pa kayo sumali. Sige po, yung mga nandito, Ma'am Alma, pwede po kayo sumali. Yung mga kasamahan po ninyo. Sa technician, sa helper, please po. Tayo na po kayo. Sayang ang premyo natin. Ayoko na. Nakakadalawa na ako. Ayoko na rin. Sige po, sir. Tayo na kayo, sir. Bubuo tayo ng dalawang team, Team A and Team B. Sa isang team, 10. Sa isang team, 10. Ayan, sige po. Dito po, yung Team A, dito yung Team B. Sige, pila tayo. Ayan, guys, wait lang po Sige, hanap tayo ng lamesa. Saan mo doon? Pasuhin lang po. Sige po, ito po gagawin po natin. I-explain ko po sa inyo. Asan po yung Team A, Team B? 10 doon, 10 dito. Pila, nakapila po tayo. Apat 10 sa kabila, 10 sa kabila. Good. Ayan, 10 po ang mananalo. O, yan joint force kayo. Bilisan mo! Ito ka, leader ka eh. Leader. Ayan, sige. Ayusin lang po natin yung ating lamesa. Hindi ka, isa-isa. At may gagawin tayo. Ma'am, nasaan po yung ating gagamitin po na...
Oh, explain ko muna ah. Sige, pila po kayo, pila. Okay, isa-isa. Igaganon yung baso, sasalubin ang bola. Isa-isa. Opo, lahat. Tapos pag-ari nun, ibabalik po doon sa ibabaw. Okay po. Hindi na siya ulit. Hindi na shot ulit po. Okay, ready guys? Pila muna. Okay, so, practice muna tayo. Okay, ready? 3, 2, 1. Practice muna. Go. Gagan po ninyo. Mauna muna dito, ma'am. Pag ano, no? Huwag mo muna nga. Huwag mo muna ibabalik doon, ano? Pagyari lahat, huwag nyo na balik. Sige. Go. Yan. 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 Tapos balik doon, sponsor. Balik nyo sa ibabaw yan. Balik nyo. Yan. Ganyan lang po, ha. Ready, ha. Pagalingan, ha. Pabilisan. Yan, ha. Dandahan lang, ha. Ready? Yan. Pagpukpuk. Di ba lapad? Yan. Go. Ready? Ready na. Ready. Get set. Go. Oh. Go. Okay. Go. Go. Yun ako. Sayang yun. Sulit niyo po. Pasulit. Yan. Go. Yan. Tapos balik sa ibabaw. Taok. Focus lang kayo. Focus. Di ba? Yeah. Focus. Okay, next. Punta sa likod. Wow. Go. Alright. Galing. Focus. Okay, balik sa ibabaw. Right. Yan na. Right. Focus lang ang kailangan po natin. Ganun din nangyayari sa kabila. Medyo... Yan. Ay! Yan ang sinasabi ko eh. Yeah. Yan, go. Patuloy nyo lang. Yan. Oh. Guys, yung pila nyo, di na nakikita. Okay, ha? Okay. Abol. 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 Ay. Ay. Pumapalya. Di ba? Mapalya sila. Ops. Okay, next. Focus lang. Okay, next. Yan na. Go! Magtataas na kayo ng kamay kung nakayanin na kayo lahat, ha? Oh! Yan na! 10 ang mananalo. Tandaan nyo guys, 10.
Ay, nawala focus. Nawala sa focus. Nawala sa focus. Nawala sa focus. Go! Ay, kinabahan. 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 Ayun na. Go! Habol! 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 Ayun na, nagkahabol na. Nagkahabol na, nagkahabol na. Yan dahil dyan, may nanalo na ang ating Team A. Congratulations! Yan, maraming salamat po sa mga hindi pinalad. Sige po, yung 10, dito po sa harapan, yung 10. Yan, guys, better luck next time na lang. Sige po. Ito po yung mga nanalo. Sige, dito po tayo para maibigay na po yung ating papremyo. Andito na. Yun, sa likod. Congratulations po sa inyo. Maaga pa Pasko from J-Star Cool. Yan, sir. Ang gabit po ninyo. Pamasko. Galing ka na, sir. Congratulations. Ang gagaling ninyo. Bibilis. Buti na lang nanalo. Ayaw nyo pa sumali. Sige po, wala na. Pare, wala na. Go, meron. Maraming salamat. Okay, picture muna tayo. Picture muna po. Maraming salamat sa inyo. At muli po, nagpapasalamat tayo sa ating J-Star Crew. At for this time, mag-exchange gift na tayo. Yan. May lahat po ba kayo? Meron po kayong mga regalong dinala? Yan, exchange gift po. Nandito na po ba lahat ang regalo ninyo? So ma'am, ganito gagawin natin. Bubunot pa or ano po? Bubunot muna si Ma'am Medjilin. Ay, kasali po pala kayo. Sige. Mauna muna po kayo. Yun, ang nabunot ni Ma'am. Kuya Jason. Kuya Jason! Ayan, yung mga, ang category something blue yung mga regalo, no? Ayan. Sir Jason, nandito po ba? Jason. Nag-yoyosi. Pasuyo lang po. Ayan na, tumatak po si Sir Jason. Yan, ang una nabunod si Sir Jason and then bubunod ka kung sino nabunod mo sasabihin nyo. Yan. Meron na. Okay. Buksan natin. Sige, buksan po natin. Something blue. Baka naman scoba. Pang ano? Something blue. Pang patay ng lamok. Okay. Picture muna po. Kailangan po natin ng picture. Okay, Sir Jason. So, gagawin ba? Bubunot. No. Bunot tayo. Meron na. Sino na bunot mo? Kuya Alex. Yun, si Kuya Alex. Hindi na mahirapang magbukas. Wow! Paborito ni Sir Alex yan. Ang ganda. Bagay na bagay Something blue. Ang lapit sa kulay. Yung kulay blue. Oo. Okay. Sir Alex? Magic. O kaya ito. Blue. Lalagyan. Malapit din sa kulay. Bag kulay, ano? Sige po, picture mo na po. Magic? Yung bag 150, yung lalagyan 50. 50. Okay, sino po? Next natin? Kayo po. Sige po, mamaya na lang po. Okay, next, Jerome. Kay Ma'am Len po. Then, ano kaya itong something blue?
Yan na. Oy, blue nga ang lalagyan. Wow naman. Okay, blue. O, picture muna tayo. Mayor! Mayor! Mayor, maraming salamat, Mayor. Joseph po. Joseph. Mayor! Joseph. Kung may mayor, may anak ng blood control. Ano ba yung laman yan? Mukhang chichirya yata yan eh, no? Oh. Bag na kulay blue. Okay, picture mo na. Next. Si Kuya Ninyo po. Hey, Sir Ninyo. Kuya Ninyo. Sige na. Ano kaya ang Sir Ninyo? Tapos sa kanya tumukan. Nalimutan mo. Ano yan? Tapos na ba? Ayaw tapusan. Oh, ang hirap niya na. Pinahirapan ka, sir. Oh, May gumamit susi na pa. ng susi ng motor, oh. Oops! Kulay blue. Ano yan? T-shirt. Kulay blue. Okay, picture muna po tayo. Hey, sino po nabunot nyo? Jerome! Mayor, mayor. Jerome, ikaw na. Mayor! Ha? Ay, iwan yung kay Mayor. Okay, sino po yung ano natin? Tatawagin, susunod. Sino na? William. Yan, Sir William. Ito si Sir William, mukhang makakabuo pa ito ng 10 eh. No? Sige, buksan niyo muna yan. Bunot na. Normal, pangan. Norman! Bangos na kulay blue. Bangos kulay blue. Yan. Sige. Oh, yaka. Yes! Kiss! Yes! Kiss daw. Sabay hug. Sabay hug. Ayun. Guys. Oo, malapit sa kulay blue, itim. Okay, maraming salamat. Okay po, sino po ang inyong nabunot? Sino po? Roji. Ayan, Sir Roji. Tapos pala. 200. Ay, wow! Ano ba yan? Kulay blue, 100. Ano natin? Tama. Pwede na ba yan? Okay na? Okay po, okay na yan. Okay, sino po yun? Malungkot siya ka eh, no? Siya, nagpaparamdam to. Okay, sino po nabunod niyo? Sino po? Jeremy. Jeremy. Yan, sige. Pakita niyo muna po, sir, yung inyong nabunot. Baka naman ano yung PC package din yan. Ayun, Oreo. Masarap yung kulay blue. Ay! Birthday package. Picture mo na. Yun, sir, yung camera natin, sir. Okay, next, sir. Sino po nabunot ninyo? Ma'am Patty. Ma'am Patty. Yan. Patty.